Warning, this program is habit-forming. Parent alert! Ang programang ito ay rated SPG. Oh yeah! Good morning! Hoy, Ryan Ang! Magandang umaga! Salamat sa pagtutok, pare, ha? Si paring Ryan Ang ay kasamahan ko dati doon sa kabilang istasyon. Thank you, pare, ha? Ingat, kasama ng iyong mga crew dyan, iyong piloto at cameraman. Ngayon din sa mga, kaila Jeff Caparaz, kaila, siyempre, doon sa kaibigan na natin, oo. Romel Lopez, siyempre, matik. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Anyway, mga bayan, nako, araw po ngayon ng Lunes, ika-26 ng Nobyembre 2018. Kung nais po ninyong makisali, meron po tayong katanungan mamaya. Pwede po ninyong ipadala rito sa aming Globe at Smart line, ha? Text line 0956-694-7764. At sa Smart, 0928-265-8796. Alright, marami ho tayong pag-uusapan. Ito po opinion ko lamang ho naman ito. And it doesn't reflect the opinion of the station, ha? Maging na mga kasamahan ko ito. Ito lang ho opinion ko naman bilang isang mamamahayag. Ano po? Aha. Nagtatanong lang naman ho. Di ho ba? Ako naman ho, alam ko ho marami ho sa inyo. Aba, iba po yung pananaw dito sa issue na ito. Talagang mainit ho talaga itong issue na ito pagdating po dyan sa West Philippine Sea. Ha? Alam naman ho natin, ha? Aba, ang Pangulong si Tatay Diggs, ha? Aba, ang ginagawa niya ho dyan, diplomasya. Agree naman ho ako doon, wala naman ho talaga tayong kakayahan na giyerahin ho yan. Hindi naman ho yan tulad ng mga dilawan ho dyan, yung tingin nila dapat sa atin yan, ipipilitin ho natin. Hindi ho po pwede nating pilitin, bayan, dahil hindi naman talaga ho natin kaya. Ala ho tayong kakayahan. Wala hong iniwan yan si parang kapitbahay natin si paring Bruno. Ang taas ni paring Bruno ay 5'11". At si paring Bruno ay tumitimbam ng 200 pounds. Ikaw naman, 5'4 lang. At ang timbang mo ay 110. Paano mo naman babanggain si paring Bruno? Aha. Parang ganun lang ho riyan. Alright. Pero ang nagtatanong lang ho ako kanina, bayan. Mangyari ho, nakita ko yung post ng aking kaibigan na si June Veneracion, ha? Ng GMA 7. Pumunta ho sila doon sa Panatag Shoal at kinuna nila yung mga mangingisda natin. Yung mga mangingisda pala, bayan, pinapayagan na ho ng China. Ano po? Salamat na rin po ulit, ha, kay Pangulong Duterte. Dahil po kay Pangulo, pwede nang mangisda ulit ho yung mga mangingisda natin dyan. Ha? Kaklaro lang natin. Kasi noong panahon ni Pinoy, talagang hindi pwede. Dahil itong dating administrasyon, imbis na makipag-uusap na maayos, pinadalhan ng Navy natin. Akala mo naman may laban yung ating Navy. Anyway, bayan, pinapayagan ho, ha? Nakita naman ho nung GMA News na nangingisda yung mga kababayan natin doon ng mga ngisda. Pero ang naging problema, ito yung katanungan ko. Ano, bawal ho bang kunan ng ikang media yung mga mangingisda natin doon? Sinasabi ng Chinese Coast Guard bawal. Hindi mo pwedeng kunan yung mga mangingisda. Mga sir, ha? Ano naman ho masama, kunan lang ho naman namin yung mga mangingisda. Kababayan naman ho namin yun. Ayaw ho ninyo pumayag. Could it be, meron ho kayong na ayaw nating malaman ng mga kababayan natin dito sa mainland. Ayun lang naman ho. At saka pangalawa, alam kaya ng mga bossing, ng mga admiral, ng mga general. Oo. Ito pinagagawa ng mga sundalo. Kasi sundalo lang naman yan eh. Yung mga yan, mga tingyente lang siguro yan. Alam kaya nila general yan, ha? Alam kaya ni Pangulong Xi Jinping yan, yung ginagawa na sobrang istrikto.
Eh, sa akin lang naman ho, hinay-hinay lang. Ano ho? Eh, trabaho lang naman ho. At alam ko naman Coast Guard, Chinese Coast Guard, yung trabaho ninyo dyan. Yung mga manging isda namin, eh, nanghuhuli lang naman ang isda. Eh, itong GMA News ho, ito eh, nagko-cover lang naman ho, yung reporter. May kilala ko itong June Veneracion ho na ito, talagang journalist ho ito. Ano ho? Ngayon, pag ikay nasa news ho, dapat eh, hindi ka ho bias. Ano po, eh, nasa gitna ka lang. Nagiging problema lang kasi bayan, ito papaliwanag ko lamang ho. Doon ho sa pananaw ng istasyon, ang journalist ho, ang isang reporter, eh dapat ho yan eh diretso. Ika nga, ang tingin ho ng reporter, diretso ho. Ah, hindi pwede tumingin sa itim, sa blue. Sa reporter, kung hindi ho itim, puti. Wala hong gray area. Nagkakatalo na lamang ho yan bayan sa istasyon mo. Kung ano sasabihin ng mga bossing mo, eh, hindi ko gusto itong report mo. Medyo masyadong banat sa mga dilaw ito. Gawin mong makadilaw. Ganon. Ay, hindi ko gusto itong report mo ito. Masyadong kontra sa gobyerno natin. Ha? Gusto ko eh. Pero yung reporter ho, eh, iba ho yung komentarista kagaya ko ho. Ha? Iba naman ho yung mga reporter. Iba rin ho yung mga newscaster. Dapat po yung reporter at newscaster bayan diretso ho, ano ho. Iba ho yung komentarista, kagaya ho ko ho. May mga opinion, di ho ba? Pero pag ikaw ay nandoon na sa news at nagbabasa ka ng news, hindi ho po pwedeng baluktutin. Unless, pag yung nagsabi sa iyo ay bossing mo na sa taas, ay, katigan natin yung mga dilaw. Wala ka magagawa. No? Ngayon, balikan ho natin yung issue patungkol ho dito. Yung sa akin lamang ho, eh, trabaho lang ho yung ginagawa ng reporter ho ng GMA. Eh mamaya-maya siguro Salome tawagan natin itong DFA. Ano ba ang ruling dito? Hindi ba pwede yung mga media doon nakunan yung mga mangingisda natin? Eh, yun lang naman ho yung question ko doon. Oo. Wala naman akong sinasabi na hinaras yung ating news team na yun. Ang sinasabi ko lamang, hindi ba po pwede? Ano? Kasi pinayagan naman na ng China na mangisda yung mga kababayan natin. Ang tanong lang, hindi ba pwedeng interviewin? Ay dapat pag-usapan at dapat may malinaw dyan. Kasi baka isang araw pumunta ako dyan, bigla na lang tayong kami ni Tom anak ta kanyunin ng Coast Guard. O hindi, kunwari, mag-i-interview kami ni Tom. O, bigo Tom, yung aking cameraman ho dito, let's go! Kasama si Maiko. Eh, siyempre, dadali ko si Maiko dahil mukhang Chinese. Hindi naman pala. O, mag-i-interview kami. Eh, biglang kanyunin na lang kami. O, paano na lang yun? Okay, kailangan may malinaw ho, na patakaran, meron hong malinaw na guideline. Ano po, na do's and don't. Pag ikaw ay nandito sa lugar na ito, sa Panatag Show, ito ang hindi mo pwedeng gawin. Ito ang pwede mong gawin. At dapat sana, eh, para sa pareho yun. Hindi lang ho para sa mga Pilipino ho yun, pati na rin sa China. Ano? Yung dapat at hindi dapat na gawin ng Chinese Coast Guard, mga Chinese media, kung meron man, yung mga gagawin ng mga Chinese fishermen, yung mga dapat at hindi. Dapat yan, eh, magkaroon tayo ng guideline ho dyan. Hindi ho yung pabor lang sa inyo, sa amin, di pwede. Kami, hindi pwede nga mga Philippine media, hindi pwede mag-interview doon. Pero yung Chinese media, paglaon, baka pag mag-interview, pa pwede. Huwag naman hong ganun. Kailangan ho, it has to be clear, concise. Kailangan ho, pag-usapan ho yan ng Chinese embassy natin, ha? Yung Chinese ambassador na nila. At saka yung ating DFA, Department of Foreign Affairs. Ang mga do's and don'ts, ha? Yung mga ikang behavior, ha? Ng bawat isa dyan sa pinag-aagawang teritoryo na yan. Mamaya-maya ho, tatawagan ho natin itong DFA, ha? Para malaman ang mga ikanga. Kasi ang sinasabi ng GMA, dapat daw magpaliwanag ang China. Well, that's according to GMA 7. May mga ibang mga mambabatas naman, sabi raw kailangan magprotesta naman daw. Ang sa akin lang naman ho, tatanungin lang ho natin. Ano ba? Ha? Sa akin ho, mamaya tatawagan ho natin ang DFA para tanungin, ano ba DFA? Ano ba ang kalakaran dito? Pwede ba ang media o hindi ba po pwede? Para malinaw, once and for. Para kung hindi po pwede,
Di lahat hindi po pwede, di ba? Hindi pwede ang Philippine media, hindi rin po pwede dyan ang Chinese media. Ay kung sasabihin ng... At kasi parang nangyayari, parang nagiging police doon yung Chinese Coast Guard eh. Eh dapat umatras din ang Chinese Coast kasi wala na tayong Navy doon. Wala rin tayong mga Coast Guard. Ang mga tanging nandoon, mga mangingisda natin, mangingisda nila. Ngayon, ang nagpupulis-pulisan doon yung Chinese Coast Guard. Huwag naman, di ba? Eh unfair naman yun. Eh papatabuyin mo yung ganito, tabuyin mo yung ganito. Eh kung may ganun pala, di dapat meron din tayo doon. But anyway, bayan, ah, nako talagang mahirap po yan. Talagang hot issue po yan. I'm sure may mga kababayan ho tayo, may mga kapro Duterte ho tayo na hindi usang ayon sa sinasabi ko, pero pasensya na ho bayan. Opinyon ko lang naman ho yun. Everybody is entitled to his or her own opinion dito sa ating bayan. Dahil yan ay protektado naman ho tayo ng konstitusyon, ika nga malayang pamamahayag, karapatan ng bawat isa. Anyway, diretso ho tayo, isa sa pag-uusapan ho natin yan. Ha? Tatawagan na lang ho natin ang DFA para alamin. Ano magiging aksyon? Papakinggan ba nila yung sinasabi ng GMA na magkakaroon ng protesta? Ha? Diplomatic protest? Ha? Kailangan ba hingin ng paliwanag yung Chinese Coast Guard? Baka hindi kaya nagmalabis. Sumobra na sa kanilang trabaho. Ha? At baka hindi alam ng mga commander kasi mga sundalo lang. Alam ba naman si General sasakay ng bangka? O baka hindi alam ni General. Minsan ganon, yung mga sundalo, medyo kulang sa mga sundalo nila. Baka malay natin, grade 6 lang yung mga sundalo nila. Hindi natin alam. Isa lang yung nagsasalita doon, yung English spokening. Ay, official siguro yon. Pero I'm sure hindi general yon. Baka mga lieutenant lang. But anyway, ayan ho dapat linawin. Okay, bayan, isa pa ang pag-uusapan natin ngayong umaga. Kayo ho ba ay napadaan na dyan? Napunta na ba kayo sa NAIA Terminal 3? Nakaw! Diyos ko po. First time ko makapunta dyan sa NAIA Terminal 3 doon sa second floor. Pagkatapos ng check-in counter, di ba may mga check-in. Bago ka pumasok doon sa departure, may second floor doon, may mga kainan pala doon. Di umakyat ako, mga kasama ko. Kumain kami, oo. Aba, pababa na. Sabi ko, saan mababaan dito? Lahat ng apat na escalator, puro paakyat. Parang stairway to heaven. Parang ayaw ka nang pababain. Why? Sabi ko sa guardia, aling guard, saan ba rito pababa? Ay, doon lakad kayo, mga 100 metro. Baba kayo doon sa hagdanan. Sabi ko may paakyat. Paano ito mga bit? Bitbitin ho ninyo pababa, sir. Sabi ko, ganun ba? Teka, paano kung may naka-wheelchair? Elevator naman doon po, mga 300 metro. Doon po mag-elevator. Ay ko, ganun ba? Apo, punta ako sa elevator. Jesus, Marisa, panghaba ng pila. Yung may mga dalang mga maleta. Eh, siyempre, paano naman ibaba sa hagdanan? Di pila. Di ako, ang ginawa ko, nilukdo ko na lang yung maleta sa ulo ko. Ay, paano ko naman? Gagawin ko? Alaga, magpadulas ako dun sa escalator. Paakyat yun. Wala nga. Apat yun. Lahat paakyat. Ewan ko naman. Ay, Transportation Secretary Tugadi, sir. Boss, napapasyal ka ba dyan sa NAIA Terminal 3? Ano ho bang kalukuhan nito? Merong escalator, pero lahat ng escalator parang papunta lang sa heaven. Alam kong sabi po ng ni Tatay Diggs, pinauna ko na, umakyat sa heaven. Pero iba ho yung ibig niya sabihin, hindi ho yung dyan sa NAIA. Baka naman pwede, Secretary Tugs. Ha? Secretary Tugs, baka pwede mo naman palagyan ng kahit isa lang pababa, apat yun eh. Lahat paakyat, sir. Ang pababa, hagdanan, mas mataas pa yung hagdanan. Sus, Diyos ko po. Kung yung escalator, parang 10 pie, 10 feet, yung hagdanan, parang 15. My goodness! Ewan ko ba? Diyos ko po. Paano kung may bit-bit ka dalawang maleta? Sige nga, wala. Paano kung may stroller, may anak ka pandala? Di isabit mo sa likod mo, yung anak mo. Kulang naman sa, Diyos ko po, itong, ewan ko ba ito, NAIA Terminal 2 na ito, Terminal 3 na ito, puro problema. Yan din yung dating terminal na walang CCTV.
na nagbarilan, may binaril dyan na nakuhan, walang CCTV daw. Mali talaga ang pagkagawa ng hinayupak na airport na yan. Ewan ko ba? Diyos ko po. Oh. Anyway, pag-uusapan ho natin yan at tatawagan natin yung pangataga na iya, baka pwedeng, di ba pwedeng forward reverse yan? Sana naman, i-reverse nyo naman yung isa. Hindi puro forward nila, paakyat. Apat yun eh. Baka pwedeng dalawa paakyat, dalawa pababa. Magkatabi naman, hindi naman magkatabing magkatabi. May pagitan yata ng 10 metro. Eh di yung isa pababa, yung isa paakyat. Hindi lahat puro paakyat. Hanap ako ng hanap ang punyeta na saan magpababa rito. Sabi ng Alingard, dyan ho, magkagdanan kayo sir. Paano itong mga gamit ko? Bitin po ninyo, Sir Erwin. Napahiya pa ako. Tama nga naman. Alam nga ba naman siya magbibit-bit? Eh kasi sinubukan ko yung elevator, marami mga naka-wheelchair, mga senior citizen. Alam nga ba na sipain ko yung mga senior citizen? At unahan ko. Eh talaga niya sa naiya, oo. Ay, nako. Isa pa hong pag-uusapan natin, ito. Yung ROTC daw. Ito yung sinasabi ko. Ang tanong ko ho sa inyo. Mga magulang, ay may mga anak dyan sa high school ngayon. Sangayon ba kayo na ibalik ang ROTC, ang Reserve Officers Training Corps? Oo. Reserve Officers Training Corps. ROTC. Aha. At ang gusto ng Pangulo ni Tatay Dig sa Grade 11 at Grade 12 gawin yan. Kasi ang Grade 11, Grade 12, medyo relax yung kurso dyan eh. Kasi 11, 12, parang hindi masyado. May maraming mga break time ang 11 at 12. So, dyan, payag ho ba kayo, mga magulang? Kung ako magulang, payag ho ako para yung bata. Kasi dyan sa RO, ako nakapag ROTC. C80 pa nga. Sa C80, di ba, tinuturoan ka? Yes, sir. No, sir. Tuturuan ka ng disiplina. Kasi maraming kabataan na ngayon, whether we like it or not, walang disiplina. Kailangan maturuan ng disiplina. Huwag naman yung bugbugin. Pero ikaw nga, disiplinahan yung anak ko na gupitan, magpagupit. Disiplinahan yung anak ko na yung huwag naman kasing haba hanggang sa puwit na. Lalaki-lalaking tao ang buhok niya hanggang sa puwit na. Pag ay ROTC, talagang disiplinado ka. Sangayon ho ako, ha? Sangayon din po si Congressman Rufy Biason, sangayon din po si Senator JBR Sito. Kayo bayan, sangayon ho ba kayo? Kung kayo ay sangayon, i-text nyo na po sa amin sa aming Globe Line. Oo, pero syempre, sabi ng mga dilawan, sabi ng makakaliwa, ay naku, dadagdag limang abuso. Ano naman magiging abuso? Estudyante pa lang ho yan. Tinuturuan ng disiplina. Text nyo na po ang inyong pong opinion. 0956-694-7764 para sa Globe. 0928-265-8796 naman para sa Smart. Text nyo na po ang inyong mga opinion at reaksyon. Alright, dire-diretso tayo, bayan. Ito pa. Yung mga nagre-reklamo dyan na yung mga napapatay, yung mga pinapadala ng mga pulis sa heaven. Gawa-gawa lang daw yun. Ito, sample. Noong Linggo, isa pong pulis captain patay. Nanlaban po yung huhulihin nilang drug pusher. Kinamaan sa dibdib si senior inspector. Paano ho yan? Hindi ho po pwedeng sinabi, sabihin na natin na gawa-gawa ho ito. Pwede bang barilin ng pulis yung sarili niya o kasamahan nila, barilin yung opisyal? Imposible naman ho yun. So, there is talaga po, there's basis na sinasabi ng PNP na nanlalaban itong mga suspect kaya napapatay. Example, itong pulis napatay. Dinalaw pa nga po ni Special Assistant to the People, Bongo, yung pamilya at tinulungan ho niya. Dahil may mga naiwan pa pala itong official na ito. 28 years old lang. Ito graduate ng PNPA. Kawawa naman. Sus Marie Joseph. Ayan po ang mga pag-uusapan natin, bayan. And syempre,
yung ating pong hindi natapos na hindi natin natapos na problema ni Andre. Di ba natin napayuhan ito si Andre? Ay oo, nagkuhan pala. Pumasok pala yung kuhan. Ito ba yan? Para doon sa kaalaman. Yan. Dear Sir Erwin, paano po kaya ako makaka-move on sa girlfriend ko na mahal ko pero pinagtaksilan ako at nakipag-break sa akin nang mahuli ko siya at yung bago niyang lalaki? 2 years na po kami ni Sylvia, 22 years old po siya at isang casino dealer sa Soler. Ako naman po ay 25 years old at isang engineer sa isang kilalang local maritime company, Diyaheng Manila at Mindanao. Masaya po kami noong una at nag-iipon para sa aming kasalsana next year, 2019. Pero may nakapagsabi na barkada namin na may boyfriend na gambler from China si Sylvia. Aray ko. Kinumpronta ko siya last week pero dininay niya po yun. Kaya nung Tuesday ng gabi, last week po ito sulat. Hindi ako sumama sa pag-alis ng Roro namin, Pamindanao, para hulihin ko sila. Kitang-kita ko sila at sinundan ko na umakyat sila ng tsekwa sa kwarto nito dyan sa Soler Hotel and Casino sa Pasay. Madaling araw na nang lumabas ng kwarto si Sylvia. Nang lapitan ko siya at kumprontahin, nagalit pa ito at sinabihan ako na break na kami. Umalis na raw ako. Sorry, pero wala akong kinabukasan sa'yo kasi loser ka, sabi niya sa akin. Lalo akong nasaktan nang sabihin pa niya, seaman ka nga, pero local naman. Paano ka makakapag-ipon? Kaya loser ka, ang sabi niya sa akin. Sir, paano ko makakalimutan si Sylvia? Nasa kanya na kasi lahat. Maganda, matangkad at sexy. Kaya pati mga manager niya sa casino, gusto siyang ikama. Naku, Diyos ko po, mukhang sexy ito. Maski ikaw siguro, sir, ay magkakagusto sa kanya. Bakit naman ako nasama na naman dyan pag nakita mo siya? Ano kaya, sir, ligawan mo at paiyakin mo lang para makaganti ako? Para mabata ito si Andre. Sir, help me, Andre. Alam mo, Andre, ngayon palang sasabihin ko na sa'yo, largahan mo na yan. Huwag mo nang balikan dahil ang gusto ng babaeng yan, datong. Ikaw wala, mayroon mo, sinabihan ka, seaman ka nga, pero local lang naman. O, ibig sabihin, ha? Kwartang inaantay niyan. Talo ka dyan, olats ka dyan, layasan mo na yan. Kung ako kasi, tadyakan mo yan. Pero mamaya, ibigay mo sa akin yung telepono ito, ha? Ay, bulong ko lang sa'yo. O bakit na naman? Ibigay mo yung telepono ni Sylvia para mapayuhan ko. Kayo naman lahat, pati si Salome, pati si Ivy. Papayuhan ko, sabihin ko, ineng, wag naman ganun na sasaktan mo yung tao. Hindi naman tama. O, kayod ng kayod. Ibigay mo sa akin, text mo mamamaya dito sa kwan. Yung, Michael, abangan mo yung text ni Andre. I-text mo lang sa globe line namin, smart line. At, ako nang bahala. Kakausapin ko si Sylvia, ha? At sabihin ko na labis kang nasinaktan niya. Bueno, oras! Oy, mamaya, meron din tayong public service, ha? Diyos ko po, ito po ay OFW. Pinangakuan na sasahod daw ng 1,000 riyal. Bilang parang salesman doon sa isang mall. Pagdating doon, ang sweldo, ang 1 real is 13,000, 13 pesos eh. So bali 13,000. Pagdating doon, 9,000 lang. Kinulimbat yata ng mga Arabo. Eh yung pobreng mama at saka yung kasama niya, gusto nang umuwi dahil usapan, di ba? 13,000. Sus, Diyos ko po naman talaga naman, oo. Ayan po, isa sa pag-usapan namin. At isa pa! Ito mga student, mga college student, mukhang hindi makakagraduate dahil ang lintik na eskwelahan na late sa pagpasa ng kanilang mga grades sa CHED. Kaya base sa record ng Commission on Higher Education, hindi pa sila graduating.
kaawa-awa mga estudyante. Ang sabi niya ng eskwelahan, i-retake ninyo. Mag-enroll ulit kayo. Ay, puro kalukuhan ito mga eskwelahan ito. Anyway, anong eskwelahan ito? Mamaya-maya ho. Yan ho, lahat pag-uusapan ho natin. Oy, guys, salamat sa pagdalaw. Na-miss ko ito. Napakabait na batang yan. Oho. Anyway, oras natin, alas 10:28 na ng umaga bayan. Yan po ang mga pag-uusapan natin. Huwag po kayong bibitiw, ha? Umiinit pa lamang ho ito, ha? Aba, kayo din, pag bumitiw ho kayo, sige, bahala kayo, lumipat niya sa ibang istasyon, maboboring kayo dyan. Mabubwisit lang kayo, baka may mapunta kayo sa istasyon ng Dilawan. Oras 10:28, dyan lamang ho kayo, bayan! Alright, dire-diretso tayo bayan. Oras po natin alas 10:33 na ng umaga ng Lunes, 26 po ng Nobyembre 2018. Dito ho muna tayo. Ito nga po yung nangyari doon po sa kasamahan ho namin sa Hanap Buhay. Mga tiga GMA 7 ho. Aha. Ay, nagtatanong lang ho ako, ang gusto ko lang ho mamalinawan bayan. Pwede ba? Ano ba mga po pwede at hindi po pwede na pag-uugali, pag-aasta dyan sa Panatag Shoal, sa pinag-aagawan teritoryo po sa pagitan ng Pilipinas at China? Ano ba mga hindi po pwede gawin? Ano ba po pwede? Kasi nga po, kaya ho nabanggit ho natin ito, ay dahil nga bayan nagalit daw yung Chinese Coast Guard. Ha? Bagamat pinapayagan po ng China na mangisda po yung mga mangingisda natin, pwede na ho silang mangisda. Hindi yung kagaya dati, no nakarang administrasyon talagang pinalalaya sa mga mangingisda ho natin. Ngayon ho, in fairness, pinapayagan po mangisda ng Chinese Coast Guard. Ang hindi lang po nagustuhan yata last week ng Chinese Coast Guard, makita nila ang GMA 7 News Team na kinukunan yung mga mangingisda natin, ini-interview sa pagitan po ng aking kaibigan ha, na si June Veneracion. Nagalit po yung Coast Guard at pinagsabit, pinagtataboy. Ang sagot naman po ng reporter, bakit nyo kami pinagtataboy? Nandito kami sa Exclusive Economic Zone or EEZ. Kaya nga po, kanina ho, nung ipinost ko po ito, advice sa Facebook, may mga medyo nagdadamdam ho ng mga Duterte supporters, masyado ro mainit na issue ito. Hinay-hinay at pag-aralan mabuti. Ang sa akin lang naman ho, nagtatanong lang ho tayo para malinaw ho natin lahat, hindi lang po dito sa GMA 7 kasi malay ho natin. Baka mamaya isang araw yung PTV4 mapunta rin ho dyan. O Radyo Pilipinas o ako ho mapunta dyan. May interview tayo. Baka lang isang araw kanyunin tayo. Kaya dapat malinaw ho ano ho ba talaga mga do's and don'ts. Ano ho ba ang pupwede at hindi pupwedeng ikang pag-uugali o pag-aasta dyan sa Panatag Shoal na yan. Kasi hindi pa naman talaga ho sa China yan. Sabi ng China sa kanila. Pero sabi po ng United Nations Arbitral Court, yung korte na ho ng United Nations, sinasabi, pag-aari ho natin yan. Pero hindi ho natin pwedeng ipilit ho yan, bayan. Di kagaya ni Pinoy dati, buang naman yung mama na yon. Itong administrasyon ngayon ni Duterte, may ginagamit ho niya yung kukote. Ano ho? Paano mo naman ipagigiita niya? Maskin sabi ng korte, kung wala ka naman kalaban-laban, tama naman ho yung sinasabi ni Tatay Diggs. Anong kalaban-laban natin? Parang wala hong iniwan yan. Yung kapitbahay mong si Bruno, 5'11", ang timbang 200 pounds o 300 pounds. Ikaw, 5'4", ang timbang mo 110. Paano mo naman aawain si paring Bruno dahil lang sa pagbabakod niya dyan sa lupa mo? Wala ka magagawa, di ho ba? Kaya maganda, pakiusapan mo na lang. Iyon ho ang ginagawa ni Pangulong Duterte. Ang sa akin lamang ho, wag ho kayo magalit. Yung mga supporters po ng at maaring hindi ho ninyo nagugustuhan yung pinag-uusapan ng issue na ito. Pero kailangan mo nating pag-usapan bayan. Whether ikaw ay Dilawan, whether ikaw ay Pulahan, whether ikaw ay nasa gitna, whether ikaw ay Duterte supporters, kailangan mo nating malaman ano ba ang mga pwedeng iasta ho dyan sa West Philippine Sea na yan pag ikaw ay mamahayag. Wala na pong problema yung mangingisda natin. Salamat pala China. Pinayagan ho ninyo mga mangingisda namin mangisda dyan. Alam problema.
hindi nyo na rin kinukumpiska yung mga huli kasi nung kinukumpiska noong panahon ni Pinoy. Eh ngayon, hindi na raw ho. Ang hindi lang po nagustuhan ng China ay kinukunan yung mga mangingisda natin. Pero ang tanong natin dyan, ano naman ho masama? Eh, hindi naman yung Chinese ang kinukunan natin. Ang kinukunan natin yung mga Pilipino, mga fisherman. Ano mo? Eh, mukhang pero talagang mainit yung issue na ito. Kaya nga ho, gusto sana nating makausap ang Department of Foreign Affairs, ha? Kung ano ba talaga ang mga dapat na mga alituntunin at dapat obserbahan ho dito sa West Philippines na ito, lalo na sa Panatag Shoal. Okay, dito tayo, ito. Eh, alam ko, ito, laging pinag-aaralan ito nitong profesora na ito, yung issue na yan. Si Profesora Clarita Carlos, political analyst, at magandang umaga, Profesora Carlos, ma'am. Hi, good morning, Erwin. Hingin ko lang yung opinion kasi nung few days ago, I think the other day, nag-post po si June Veneracion, yung aking kaibigan sa GMA 7 News. Ano po, nandun daw sila sa Panatag Shoal, ini-interview nila yung mga Filipino fishermen natin, pinagtabuyan sila ng Chinese Coast Guard. Eh, hindi raw po pwede yun. Ang tanong ko, ma'am, ano kaya, meron na bang, would you happen to know kung meron na bang nailatag na between the two countries ang mga do's and don'ts dyan na bawal ang media? Kasi alam ko, pwede na yung mangingisda natin mangisda dyan at hindi na kinukumpiska ng Chinese Coast Guard yung kanilang mga huli. Pero yung when it comes to the media, ano ho ba talaga? Meron na ba, ma'am, na nalaman nyo na napagkasunduan tungkol sa mga media na ito, mga coverage na ito dyan sa West Philippine Sea na yan, Profesora Carlos? Well, I've also heard similar anecdotes, no? And I really don't know kung anong action ang tinake dyan, Erwin. Pero siguro, ang dapat si June Veneracion, nakilala ko rin kasi nag-i-interview din yan sa akin, mag-file sila ng incident report sa DFA. Ayun. And it's now the DFA, the relevant agency, who should file a diplomatic protest. Oo. Kasi alam mo yung mga Chinese, pwede nilang itutulak. Kasi they only recognize one thing, which is power, naked power. Oo. Nakita mo ang Vietnam, agad din nagpo-protesta, naglagay sila ng weather station sa kanilang sa mga islands na ginawa nila, nagprotesta ang Vietnam. Uh-huh. We'll just keep on protesting because that's about the best that we can do in the meanwhile. Ayan. At least we did not keep silent. Erwin, pag ang silence can be acquiescence. And we will not allow that. Baka sabihin nila, agree naman itong Pilipino, wala namang reklamo ito, so kahit anong gawin namin, no problem dito. Yun lang naman ho yung pinupunto ko rito, di ho ba, Profesora Carlos? Yeah, precisely. Si Erwin, I'm sure you've heard of the fable nung donkey ba yun o camel, sabi niya, Erwin, palagay naman ang uso ko dyan sa tent mo. Maya-maya, nandun ka na sa labas, Erwin, ng tent. Yung camel na nasa loob. Di ba? Ganyan opo, yan eh. Opo. And you know, let's be smart and intelligent about it. Huwag tayong magtanga-tanga dyan. Uh-oh. The Chinese will only recognize naked power. So, uh-huh. Hindi naman natin matatapatan yan. Magtatawanan nila tayo. Let's just keep on protesting diplomatically. Pwede naman natin idaan ito sa ikang mahinahon sa pamagitan ng protesta, not literally using power, dahil wala naman tayong kapower-power at hindi naman pwede tayong tumapat doon sa naval power nila or armed forces power, Profesora Carlos. Oo, that's correct. No, absolutely correct. Tapos siguro, Erwin, itaas mo to on a higher level because June Veneracion, like you, is a journalist. Apo. Freedom of journalists to report on any and everything about exactly. the world. Exactly. Kasi yun ang na-violate eh. Taasan mo yung level ng discourse, di ba? Alright. Dako, maraming salamat po, Profesora Clarita Carlos ng UP. Magandang umaga. Yeah, good morning, Erwin. Nasa linya rin po si Colonel Noel De Toyato, ang Public Affairs Chief ng Armed Forces of the Philippines. Colonel De Toyato, magandang umaga po, sir. Magandang umaga din, Erwin, at magandang umaga sa ating mga tagapakinig. Sir, balitaan niyo ba itong nangyaring incident sa pagitan ng GMA News Team doon po sa Panatag Shoal, doon sa aking kaibigan na si June Veneracion na pinagtabuyan ng Chinese Coast Guard at nag-i-interview lang daw sila ng mga Chinese fishermen. Gusto nila mag-file ng protest sa DFA o magpa-file yata ang stasyon niya para i-protesta ito na bakit ganito? Ano, wala na bang karapatan kami na kunan yung mga kababayan naman namin, mga fishermen naman na kinukunan namin at ini-interview, hindi naman ang Chinese na Coast Guard. So, ano ho ang, paano ho ito ngayon, Colonel? Where does the AFP stands here?
Alam mo, Erwin, time and again, ano, paulit-ulit na rin sa sarili at not militarized issue. Kaya nga, ang lagi namin sinasagot dyan na ang tamang proseso po dyan ay kung may krimen na ginawa sa'yo, magre-report ka sa pulis. So, this time, they have to file it siguro sa Coast Guard so that the Coast Guard can in turn give the report sa Department of Foreign Affairs natin. Tama, oo. Si administration mismo, or sa DFA mismo siguro, sir. Sa DMA mismo, na-file ang protest sa DFA. Kasi ang role lang talaga namin sa sa exclusive investigation namin show natin sa territorial waters natin. Ito patrol the area. Tama. And then kung may mga incidents na kakaiba, nire-report natin sa Department of Foreign Affairs so that ma-aware sila at The DFA will take care of that. Magpapatun na yun. Ayun. At saka isa pa sir, ito experience lang naman. Huwag naman humagalit sa atin yung usually, pag mga ganito lang naman siguro, baka mga sundalo lang ho yan, mga private corporal, sinamahan ng tinyente, eh syempre, baka mamaya, hindi alam nila, general, masyadong overzealous yung sundalo sa trabaho niya, pero baka hindi naman dapat ganon. May mga instances na ganon, pupwede kaya, na baka hindi naman ganon instruction na ng higher up, pero yung sundalo, si tinyente, gusto magpasikat sa mga bossing niya, dinagdaga niya, lalo niyang hinigpitan, ika nga pagbabantay dyan sa West Philippine Sea. Anong tingin niyo? Kuminsan kasi pag nabigyan mo ng instruction ng ating mga tropa, to the letter, talagang susundin niya nila. Ayun. Pero ini-exaggerate pa nila ang pag-implement. Mukhang mainit ho na issue ito dahil ang DFA ayaw ho mag-commento. Kanina pa ho namin tinatawagan, ayaw ho magsalita ng DFA. But anyway, maraming salamat po, Colonel Noel De Toyato, AFP Public Affairs Chief. Magandang umaga po, mabuhay po. Maraming salamat din, Erwin, at maraming salamat sa ating istasyon at sa ating mga taga. Bayan, wag ho kayong magalit, ano po, lalo na po yung mga medyo hindi po sang-ayon dito sa pagtalakay natin sa issue. Pero kailangan ho eh, we have to, whether we like it or not. Okay, pasensya na ho. Hindi naman ho nababawasan ang pag-suporta ko kay Tatay Diggs. Alam nyo naman ho yun. Ang sa akin lamang po, hindi ko naman ho kinukontra. Sinasabi ko lamang ho, dapat siguro may malinaw na guidelines ho na ilatag ho dyan ang China at saka Pilipinas. Ano po ang pupwede at hindi pwede? Ngayon, alam na ho natin. Pinayagan na po ng Chinese government na mangisda yung mga mangingisda natin dyan sa Panatag Shoal, di ho ba? At hindi na kinukumpiska yung mga huli nila. Pero ang sunod na katanungan, pwede ba yung mga median men and women natin pumunta dyan, makunan yung mga fisherman namin, yung mga kalagayan nila, kumusta na ba? Na pwede ba sila mag-interview? Kinukumpiska pa ba yung inyong mga huli? Ay yun lang naman ho yung purpose sana ng GMA News Team. Ala naman ho sila ibang purpose doon na udyukin, ha? Duruin or kantsawan yung Chinese Coast Guard. Ang sa kanila lang ho doon ay gusto ho nilang malaman mismo sa mga mangingisda, kumusta kayo dito? Hindi na ba kayo hinaharas? Mas maganda pa nga ho yun eh, because sasabihin ng mga Chinese fisher and ng Filipino fisherman natin, okay na Sir Jun, pinapayagan na kami mangisda ngayon, hindi na kinukumpiska yung mga huli namin. Mas maganda nga yun actually kung tutuusin eh. Kasi sa hindi mo payagan, mag-iisip tuloy mga tao. Baka may tinatago, di ba? Ikaw, pag may kalukuhan ka, hindi mo ayaw mo ng media. Pero pag wala ka namang ginawa masama, bakit ka matatakot sa media, di ba? Correct ka dyan. Besides, dito sa siguro magkaiba yung konstitusyon nila, magkaibang konstitusyon natin. Pero dito sa atin, sa 1987 Constitution, nandyan ho yan, nakasaadyo dyan ang malayang pamamahayag, ha? Karapatan ng kahit sino ang na malaya na magpahayag ng kanyang mga opinyon sa loobin. O kaya tingnan mo yung mga dilawan, sawang-sawa sa katitira sa Pangulo. Dahil protektado sila ng konstitusyon. Ayan lang naman ho yung sa atin, bayan. Wag na ho magdamdam yung mga ilan ho dyan na nagagalit sa atin. Hindi ho nababawasan, yung support ako kay Tatay Diggs. Nagtatanong lang ho, gusto ko humalinawan kasi baka isang araw mapadala ako dyan. Ay baka mamaya kami ni Tom Anakta, kanyunin kami ng Chinese Coast Guard, namatay kami pareho.
Diyos ko po, oh. O, kasama ko doon si engineer. Eh, baka mamaya siya yung aking tagahawak na mikropono. O, lumubog ang barko namin. Nakakain kami ng pating. Kaya malinaw dapat, o, bawal ang media para malaman natin. Di ho ba? At malaman na rin sa mga future na mga ibang mga istasyon, network, media, na bawal dyan, eh, bawal. Di ba? O, hindi pwede dyan. Pwede lang mga mangingisda para malinaw. O, anyway, di tapos. Yan na yung usapan dyan. Alas 10:47 ng umaga sa ating pagbabalik, yung escalator na one way lang, one way. Parang papunta sa heaven ito eh. Wala nang babaan, Diyos ko po. Ay, talaga. Nakakatakot eh. Tignan mo yung apat na escalator doon sa NAIA Terminal 3 doon pagkatapos ng check-in. Wala hong babaan. Pag umakyat ka, parang dire-diretso na. Parang dire-diretso ka na sa heaven at hindi ka na pwedeng bumaba pa sa lupa. Sus Marie Joseph. Department of Transportation, Ninoy Aquino International Airport Authorities. Ano ba? Gusto naming umakyat pero ayaw pa naming manatili sa taas na lang. Gusto rin naming bumaba pa. Baka akala nyo, Diyos ko po. Anyway, yan ang mga pag-uusapan natin, bayan. Wag ho kayong bibitayo. Magbabalik pa po ang Tutok Erwin Tulfo. Aras po natin, alas 10:52 ng umaga. Eh, medyo hindi ho yata nagustuhan nung isang network na pinag-uusapan ho natin kanina rito. Eh, hindi ro nagpaalam. Eh, pasensya na ho muna, pasensya na. Kasi yung topic lang naman ho natin, eh, yung coverage ho, yun lang naman ho yung sa amin. Wala naman ho masama, ha? Eh, gusto lang ho natin linawin, ha, sa mga otoridad, ano ba ang po pwede at hindi po pwede. Eh, pagpasensya na kung na-offend ho kayo, pero ang sa amin lang ho, paggamit ho namang video ninyo, ay para ipakita lang ho yung nangyari, insidente. We apologize, alright? This program, ano po? Anyway, dire-diretso ho tayo. Pag-usapan naman ho natin itong anak ng wedding. Kung kayo ho ba ay na napadpad na dyan sa NAIA Terminal 3? Oo. Yung bagong terminal daw yun. Noong Biyernes, kasi lagi naman akong dumadaan dyan. Pero hindi ako umakyat dun sa second floor kasi pagkatapos ko mag-check-in, dumidiretso na kagad ako sa departure. Eh, noong Biyernes, may oras pa ako dahil mahaba pa, ha? Aba, kasama ko ho yung aking executive assistant. Oh. Aba, Diyos ko po naman. Pag-akyat ho namin, okay, no problem. Ang problema, pababa. Eh, sabi nga ni Julius, eh, sir, ayaw na yata tayong pababain. Nasa linya si Ma'am Connie Bungag, ang Head Public Affairs Department ng Manila International Airport Authority. Magandang umaga po, Ma'am Connie. Yes, Sir Julius. Sir Erwin, sorry. Good morning. Good morning po, si Julius po. Merry Christmas. Si Julius po yung kasama ko doon sa nung Friday. Oo, tsaka yung family natin. Ma'am, yes, sir. Yung Terminal 3 dyan sa NAIA, yung after ng check-in counter, ano po? May apat dyan na escalator paakyat. Yes, ano, ma'am? Sir. Opo. Ang problema, ma'am, na yung pumunta kami doon at hindi lang pala ako na namumroblema rito, ay marami na pala tayong kababayan. Kaya umabot po yung views ko ng mahigit sa 1 million, ma'am. 2 days pa lang. Na-experience din daw nila. May mga kainan po sa taas, may mga shoppingan doon sa taas. Yes, sir. Ang problema, pababa. Opo. Ay, walang babaan. And the only way na bumaba ka ay maghagdan ka or mag-elevator ka. Yes, sir. Tama so, po yan. So, nangyari po sa akin, ma'am, may mga daladala kami mga maleta, mga hand carry lang naman. Dahil yung check-in, siyempre na check-in mo na yan, mga hand carry na maleta, dalawa, tatlong piraso. Diyos ko po naman, sabi ko, saan bang hagdana dito? Meron pa kami nakasabay, may daladalang stroller na nanay na pauyata ng Mindanao yon. O, mayroon siyang maleta na hila-hila, tulak-tulak.
na madali siyang umakyat sa taas, pero nung pababa, nahihirapan na siya. Paano siya bababang ganun, ma'am? Yes, sir. Anong nangyari doon, ma'am? Bakit apat naman yun? Hindi ba po pwedeng gawing, or sino ba nakapag-isip na lahat nila ng escalator ay paakyat lahat, walang pababa? Opo, sir. May purpose po kasi yun, Sir Irwin. Mm-hmm, mm-hmm. Yun po kasing pinanggalingan ninyo is already a sanitized area. Sabi nyo nga po, that's after check-in, di ba po? Exactly. So, sa security, sa IKEA standards po kasi, bawal maghalo ang non-passengers at passengers. Yun pong pupuntahan sa taas is a public area. Alright. So, if we will put, if we will make the elevators go down, yung probability po of non-passengers going down to the sanitized area is very high. Kaya po, meron po tayong hagdan, escalator, and tama kayo, elevator, sa magkabilang dulo po nung terminal, no? So, yun po ang purpose lang talaga po noon. Para po, walang hindi pasaherong makarating doon sa sanitized area because that will be po a violation of security regulation. I understand, yes, Ma'am po. Connie, pero ang problem naman ho, hassle po yun and very inconvenient sa mga passenger. Bakit hindi na lang ho, since gusto pala ninyo isanitize yan, ma'am, di lagyan ninyo ng dalawang extra security guard, ma'am, para, oy, saan ka pupunta? Bababa ka, ticket ho ninyo. Katulad ng hong ginagawa ng security guard sa hagdanan, ma'am, hinahanapan ng ticket na, may sample yung boarding pass. Kasi dapat lahat na bababa ron, dapat may boarding pass. Tama, yes, po? Tumpak po. O, kung walang boarding pass, di wag niya pasakayin sa escalator, ma'am. Mm-hmm. Baka po pwede. Sige, sir. Nakita naman ho ninyo ang reaction po nung video ko. Umabot po na mahigit sa 1 million views po. At galit na galit. At sinasabing, gusto yata ng taga na iya, pumunta na tayo lahat sa heaven. O, ayun, o. naawa lang din ho ako doon sa isang ina, sir. May dalang may kare-kare na bata. Hindi niya alam kung paano. Medyo mataas yung hagdanan. Baka pwede pakisabihan naman dyan, ma'am, yung dalawa i-convert sa pababa, ma'am. At lagyan na lang po natin ang gwardiya. Kasi sige, may po mga areas tayo, ma'am, na sobra-sobra yung gwardiya natin, apat-apat, di maglagay po tayo ng dalawa. Kung wala silang boarding pass, hindi sila pwedeng bumaba sa escalator, ma'am. Di po sige ba? Sige po, sir. We'll look into that po. Kasi po, may, that will be additional deployment. But I see your point. Nakikita ko po yun. Opo, ma'am. Marami po nagalit. Reviewin ho ninyo. You go to my Facebook page na Irwin Tulfo FB page. Wala naman pong imposible. Makikita po ninyo na nagalit po yung mga kababayan natin and they don't like it. At maging mga turista daw, ma'am, na gusto kumain muna, pagbaba nila, hindi sila makababa dahil kailangan pa sa elevator, kailangan maghanap ng escalator, ng hagdanan, yung kawawa, ma'am, yung mga may mga karay na bata, tapos may mga mali. Alam mo naman po yung mga tiga-probinsya na kababayan natin, ang daming dala mga pasalubong, may mga biskwit, may mga dalang mga bag, may mga baleta. Yes, sir. Yes, oo. Sir. Sige, Mama Connie, ano po? Opo, siguro. Hopefully, ma'am, sana, ma'am, by next week, maayos na po ito. Dalawang gwardiya lang naman po i-pull out natin siguro sa mga entrance-exit, ma'am, at lagay natin tig-isa lang ho doon. Gagawin lang naman ng gwardiya. Meron ka bang boarding pass, sir? Pag wala, ay pasensya na po. Hindi ka po pwede din dahil sanitized na ho yan. Ganun opo sana, ma'am. Ano sige po? Sige, sir. We'll take this up in security. Sige po. Security deployment. Oo. Tignan po namin. Kasi po, ma'am, pag hindi, naku, mga kababayan ho natin. Kasi this is very inconvenient ho, ma'am. Talaga, very, very inconvenient para sa mga passengers, Ma'am Connie. Ano sige po? Sir. I see your point. Alright. Thank you po, Ma'am Connie, okay. Bungag, head sige ng Public po Affairs Department. Hindi ba? Kung sasabi, sanitized yun. Di ba maglagay tayo ng gwardiya dyan? Masama ba yun? Maglagay ka ng gwardiya? Sasabihin lang, patulad sa kasi sa danan, tsaka sa escal elevator, may gwardiya. Okay. Sir, patingan ng kuanjo, boarding pass. O di sa escalator, lagyan mo rin, bago magsumakay. Sir, tiki sandali lang, may boarding pass ka ba? O di ganun lang yun. Doon sa mga pinto nila, apat-apat, anim-ano yung gwardiya. Iba, nangungulangot na lang. O di lagyan nila ng OTS. Ha? Sa dami ng pasahero ng gwardiya ng OTS. Di OTS ang ilagay nila kung ayon security guard, di ba? Office of the Transportation Security. Ha? O maglagay sila doon. Total, dalawa lang naman ilalagay nila na additional. Ano ba masama ron? Sus, Mariusin. Kaysa ganun,
Kung gusto na, pahiram natin yung mga gwardiya natin dito. Oh, tinan mo, dala-dalawa yung gwardiya natin. Apat, oh. Diyan sa baba, anim. Oh, di ba? Okay lang lang siguro, Secretary Martin Andanar. Pahiram natin itong gwardiya natin dalawa doon sa airport. Ano man yung, para naman sa convenient yung mga pasahero natin. Hindi yung parang, Diyos ko po. Yung terrible. Ngayon lang ako nakakita ng airport. Iba yung sinasabi, baka ito na misinterpret ng DOTR, yung papunta sa heaven. Sabi ng iba, bad boy daw ako kasi sinasaktan ko daw yung mga taong masama. Minsan, sabi nila, pinapadala ko sila sa heaven, mauna na sa atin. Hindi yun ang ibig sabihin ni Pangulo, papunta doon sa NAIA Terminal 3 na heaven. Iba yun. Eh kasi yung sa inyo escalator diyan papaakyat lang lahat, walang pababa. Gusto rin namin bumaba. Gusto namin bumaba pa sa lupa. Mari Joseph, kayo talaga dyan sa NAIA. Problemado kayo, problematic. Akala nga nung kasama ko, nasa heaven na siya ni Julius. Kapayat nitong tao na ito, nilalapan na nga yayat. Dalawang ikot na nga na sinturon, pagbaba pa mga maleta. Eh wala na, tatlo na ikot nito, sigurado. Eh wala na. Maawa ka. Dati nung bago kami umalis, Tomas, anak ta, nung Webes, ang timbang pa nito, 110 ngayon, 85 na lang. Wala na. Nabawasan. Wala na. Wala na. Wala na sustansya. Kababa ng mga maleta. Aha. Alright, sa ating pagbabalik, pag-uusapan natin, sangayon ba kayo? Ha? Doon sa gusto ng ni Tatay Diggs, ibalik ang ROTC sa grade 11 at 12. Ito yung mga bata na 17, 18 years old. Naku, ako sangayon ho. Kasi yung mga bata ngayon medyo may katigasan o wala ng disiplina. Buti pa ho dati. Eh ngayon, ala na nga Boy Scout. Ala pang C80 sa high school. Ang ginagawa ng mga bata sa high school, mumulot-mulot ng basura. Ang dami kong alam. Kapupulot ng basura, naging mag-boyfriend, mag-girlfriend, mga high school pa lang. Sa ROTC, bawal kasi babantayan ka ng commander dahil si commander ay manliligaw. Hindi, biro lang. Eh, may disiplina pa. May kailangan ho ng mga bata ng disiplina at kailangan din dahil tinuturuan sila dyan na magiging patriotic. Pangatlo, pangalawa, paano kung may gyera tayo? Anong gagawin? Oh, may mga ganun. Hindi, pangkuhan yan eh. Karera ng kabayo yan eh. Hindi naman sa sundalo yan. Anak ka ng weteng talaga. Tanong mo si Tomas. Karera ng kabayo yan eh. Oo. Ah, there they go. Yung mga gano'n yan. Oo. On the outside, ha? I have blue ribbon. Hindi naman sa sundalo. Hoy, aras alas 11:03 ng umaga. Huwag ho kayong bibitin. Magbabalik pa po ang Tutok Erwin Tulfo. Ay, dire-diretso tayo. Salamat po sa mga nakatutok ko sa atin. Diyan na, partikular na sa mga tauhan ng Policarpio Lumbers diyan sa Taytay Rizal. Happy listening po at maraming salamat sa walang sawa pong ninyong pagtutok dito po sa Tutok Erwin Tulfo. Good morning! Alright, dito tayo muna bayan ha. Yung katanungan natin, sangayon ba kayo na ibalik ang ROTC sa grade 11 at 12? Sabi ng mga text na natin, sangayon, sabi nitong sa mga Facebook, sangayon. Si Eugene Laumok, sabi, good morning, dapat ibalik na sa original name ang airport sa MIA, Manila International Airport. Napakamalas ang name na NAIA, lalo na si Abnoy at BAM, BAM Pagpag. Eugene Laumok, magandang araw boss Erwin, tama ang ginawa ni President Duterte na nakipagkaibigan tayo ng bansang China para lumago at mahusay ang bansa natin, RJ from Cebu. Thank you, RJ. Sangayon ako, maibalik ang ROTC na tumibay naman ng mga kabataan ngayon. Aha. PS, forever na lang ang D na ibabalik. Yan. Ano nga nagpaparinig kaya tayo, Gina, ha? Siguro may nagsisenti-senti ito. Siguro. Day. Ayaw, papakilala kita kay Silvia. Yes sir, pabor na ibalik ang ROTC dahil nung panahon na mayroon pa disiplinado ang mga kabataan nung inalis, puro pasaway na. June Fernandez ng Kabatuan, Isabela. Thank you, June. Boss Erwin, ACCIS Party List Representative, para sa akin, tama lang na ibalik ang CAT sa high school at ROTC sa kolehiyo na pinagdaanan ko nung nag-aaral pa ako. Napakasarap sa pakiramdam. Sobrang disiplina at nakakatulong pa sa kalusugan. Exactly. Thank you, sir. Aha.
Good AM, Tutok Erwin Tulfo. Dapat ibalik ang ROTC na inalis ng mga dating administration dahil sa dikta ng mga dayuhan sa ating edukasyon at ang mga naunang administration, mga bobo at hindi makabayan dahil mga taksil talaga sila sa bayan. Rod Voigt ng Subic. Good AM, Idol Lodi. Tama, ibalik ng ROTC para maging disiplinado mga kabataan. Expert ka talaga, Lodi. Pagdating sa mga ayun na naman. Ay, expert ka talaga, Lodi Erwin, pagdating sa mga chicks. Magbigay ka nga ng tips sa amin, mga listeners mo from Anonymous Legion. Easy, Anonymous Legion. Ako naman napasama dyan. Sa ngayon ako na bumalik ang ROTC, CAT sa high school para magkaroon ng disiplina ang mga estudyante at matigil-tigil ang kalandian sa school. Kung ang magkakapitbahay ang nag-aaway, di ba mainang pag-ayusin ng barangay? Paano US Philippines, si sino ang pinaka-barangay chairman dyan? At yung barangay chairman na yan ba ay ginagalang ng kanya mga nasa sakupan? Si Jun Sumipo po ako ng Barangay Calzada, Taguig City. Ang pinaka-barangay po dyan ay yung asosasyon po natin, yung Association of Southeast Asian Nation, ASEAN. Pero lahat po tayo, may reklamo laban sa China. Kaya ang pinaka wala hong barangay chairman. Parang wala tayong magawa, ha? Walang magawa lahat kay Bruno. Walang magawa si Totoy, si Estong, si Nards, at saka si Tintoy. Si Tintoy, si Totoy, at saka si Payatot, walang magawa kay Boy Bruno. Kaya tayo magagawa. Ganun talaga ang buhay. Oras natin, alas 11:10 ng umaga. Sangayon ba kayo? Balik ang ROTC sa grade 11 at 12. Yun po yung sagot ng mga kababayan natin. Nakaw, sangayon daw sila. Maging dito sa Facebook. Tama, ibalik ang ROTC, sabi ni Michael Poringes. Aha, good morning, watching from Riyadh, Enman, Mendoza. Dapat lang ibalik ang CAT, sabi. Aha, okay. Yan ang sinasabi. Ganun, pabati naman ako din sa Jeddah, Saudi, sabi ni Alfie Villeza. Namiss ko yung CAT, dapat lang ibalik. Ako rin, yes, sabi. Aha, yes, sabi ganun. Sangayon sila, dapat ibalik, sabi ni Misayo Dita Constantino. Yan po yung mga sagot nila. Na-miss ko yung CAT sa high school, sabi ni Beverly Mundano. O, kita mo? Sang-ayon ito mga ito. Yes, sabi ni G. Agustin. Sico Gabriel, agree ako bilang magulang, sabi ni JC Tan. Emily Abantao, dapat lang para mabawasan mga pasaway. O, ibalik ang ROTC, sabi ni John D. Authentico. Steph Pamilaran, sang-ayon daw. Yes na yes, sabi ni Merly Coronado. Kita mo yan. Yes na yes. Pagpababalik ng ROTC sa mga estudyante. Ha? Kaya ba yung issue na yan? Okay. Teka muna, nasa linya po ng aming telepono si Superintendent, Chief Superintendent o General Bong Durana, ang tagapagsalita ng PNP. Magandang umaga, General. Magandang umaga, Edwin, at sa mga lahat na nakikinig sa inyong programa. Una po sa lahat, nakikiramay po kami doon sa pagkamatay ng isa po ng inyong tauhan niya sa Pasay PNP na nabaril ng drug pusher, yung kapitan ho nung linggo. Aming pong taus-pusong pakikiramay, which only really shows na talagang nanlalaban po ang mga suspect, ang mga drug pusher at taliwas sa sinasabi ng karamihan at tingin na pinapatay lang ng pulis yung mga suspect. Anong katibayan pa rito? Alam nga ba naman patayin ng pulis ang sarili niya o barili na mga kasama niya yung pulis na yung kanilang opisyal para mapatunayan lamang na nanlalaban ang suspect, di ho ba? So kami pong taos puso pakikiramay, sir, sa pamilya at sa mga kasamahan ng kapitan na yun na namatay dyan po sa Pasay PNP. Yes, maraming salamat din, Erwin, sa inyong pakikiramay. Kaya sinabi mo,
Alam mo, yung trabaho po namin ay yung kalahating katawan namin ay nasa hukay na. Mm-hmm. Kaya nga po ba, kagaya na sa aming mga sa PNP team po namin, ialay ang isang buhay para lamang paglingkuran ang ating taong bayan. Sir, maiba tayo ng usapin. Ito pong Pangulong Duterte, si Pangulong Duterte, gusto po na gawing mandatory ang ROTC. May mga suportado naman po ito ng ilang senador at mambabatas. Kayo po, sir, I'm sure ay suportado nyo rin ito. Kahit yung mga anak ninyo, gusto nyo nga, ako gusto ko rin yung mga anak ko mag-ROTC para maibalik ang disiplina. Nung may ROTC, medyo na disiplina ang mga bata. Kahit papano, nagkakaroon ng military training, General. Yes, totoo po yun. Ano? In fact, sa mga ibang bansa, yung mga sa sinabi na youth camp, parang kagaya din po nito yung sa ROTC po nante, no? Mm-mm. Kaya nga tama po kayo, Sir Erwin, na talagang by just marching, by just not moving within ranks, not rolling eyeballs, that will teach values of discipline sa ating mga kabataan po, no? Na nakikita po natin kailangang bigyan ng diin at i-reinforce yung mga existing curriculum kung saan ay nakapag-develop ng pagmamahal sa ating bansa, pagmamahal sa kapwa-tao, hindi lamang sa sarili, pagkaroon ng disiplina at ang paggalang sa otoridad sa ating mga susunod na mga henerasyon. Pero yung mga makakaliwa, sir, they look at it at otherwise. Ika nga, mukhang ang sa tingin nila, pag nagkaroon ng ROTC, magkakaroon naman daw ng mga abuso, ika nga sa ating bayan, lalo na ito mga kabataan na ito, pag naging sundalo daw, malalagay sa kanilang kukote raw yung pang-aabuso tulad ng Marcelo. Pero I beg to disagree, General. Yes, totoo po yun. Ano? Alam mo naman, makakaliwa. So, they are the enemies of the state. Yung kanilang adbisain ay pahinain, i-destabilize at kung maari ay kanilang ipabagsak ang ating pamahalaan, ano? At alam naman natin, yun naman ang adikaan. So they'll use every opportunity to discredit the government, no? Kasi wala naman silang hangaring maayos sa ating bansa. Ang hangarin po ng ating pamahalaan, hindi lang mapabuti ang ating mga sitwasyon ngayon, ano? Ang yung values na develop sa ating mga kabataan, kung di para po ito sa mga susunod na henerasyon. Kaya I believe po na kami po sa Philippine National Police, supportado po natin yan, yung ROTC. Kasi tayo naman, Sir Erwin, di ba? Duman tayo doon at marami tayong natutunang mga magandang asal at para po na natutunan natin sa pag-undergo natin ng ROTC. Sa palagay natin, makakatulong po ito sa ating bansa, pangkalahatan sa ating bansa, lalo-lalo na sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino, Erwin. Oh, it teaches you respect and obey orders from your superiors. And superiors, di ba, magulang, mga kuya, ate, it teaches you that. Hindi mo, ngayon, wala nang ganun. So, akala ng bata, bahala ka dyan. Hindi kita susundin. Whereas yung sa ROTC, C80, pag superior mo, pag official, ha, ayun ang tatayong magulang mo o mga kuya, ate mo, yung mga sergeant, natututo ka na sumunod sa mga nakatatanda sa iyo o yung mas na mataas sa iyo, which is your parents, which is your ate, kuya, di ho ba, General? Yes, totoo po yun. And that what unify and solidify yung ating bansa po, ano? Yung ating, lalo-lalo na yung pagmamahal sa ating bansa, ano? Ang hindi lamang pagmamahal sa ating sariling kapakanan, kundi pagmamahal sa kapakanan din ng ating kapwa-tao. Ito po yung natutunan po natin sa ROTC, hindi militarisyo, militarization na taliwas po doon sa sinasabi ng mga makakaliwang grupo at iba pang mga posisyon. Ito po ay maganda. Lahat po, ang, if you're just be honest with ourselves, napakaganda po yung disiplina makuha natin at mga iba pang mga magandang asal makukuha natin sa ROTC training, Sir Erwin. Alright, dako, maraming salamat po, General Bong Durana, tagapagsalita po ng Philippine National Police. Magandang umaga po, mabuhay po kayo, sir. Magandang umaga din, Erwin, at mabuhay po kayo. Alright, bayan, oras natin sa buong kapuluan. Alas 11:18 na ng umaga.
Sa ating pong pagbabalik nako, yung mga problema po, yung ating public service ay nahingi po ng tulong dahil niloko sila. Ganun naman ho talaga eh. Laging mga niloloko yung ikanga mga kababayan natin. Diyan lamang ho kayo bayan, 1118. Talagang laganap na ho talaga ang droga sa ating bayan. Araw-araw sa ginawa ng Diyos, laging meron talaga nahuhuli at may nahuhuli. Dalawang mga magkasintahan huli sa drug bypass operation ng QCPD sa 15th Avenue. Narito ang report. Arestado ang apat katao sa isinagawang drug bypass operations ng Quezon City Police District sa isang paupahan sa Barangay Socorro. Kinilala ang mga suspect na sina Rodel Rayos, 49 na taong gulang, at kasintahan nitong si Cheche Valiera, 45 taong gulang. Nahuli din ng mga otoridad sina Denise Dasalia, 40 anyos, at Michelle Pable, 32 anyos, na pawa din magkasintahan. Target daw ng pulisya sina Rayos at Dasalia na mga responsable sa pagbebenta ng droga sa kahabaan ng 15th Avenue malapit sa Boni Serrano. Sa masikip na espasyong ito, nahuli ng pulisya ang nasabing magkakasintahan. Sinasabing ang pangunahin umano nilang parokyano, ang kalapit na palengke, maging ang ilang tricycle at jeepney drivers sa lugar. Nasabat mula sa kanila ang 16 na sachet ng shabu at 500 pisong bypass money. Na kung saan katapat lang po ng isang barangay at malakas ang loob para magbinta pa rin ng ipinagbabawal na gamot. Katwira naman ni Rayos, hindi umano siya nagbebenta ng droga pero aminadong gumagamit sila ng kanyang kasintahan paminsan-minsan. Hindi po ako nagbebenta. Nalapitan lang po kami, nakaupo po kami dito. Wala na ako sa inyong droga? Wala po. Todo tanggi din si Dasalia na sila ay nagtutulak ng droga. Tulog po kami. Tapos? Bigla na lang, tinawag na lang po kami. Sino kayong tulog? Kami pong dalawa. Hindi kayo nagbebenta? Ay, hindi kayo nagtutulak? Gumagamit? Minsan po. Bakit kailangan gumamit? Tukso. Tukso ng mga barkada po. Kahit newly identified, inaalam na din ng mga otoridad kung may record ang ilang mga nahuli sa mga nakaraang operasyon ng pulisya. Kasi ang sabi nga po kanina ni Kagawad, pinipilit nilang makiisa doon sa programa na double barrel, doon sa tukhang pace, hindi naman sila nag-comply. At laging umiiwas, sabi ng isang barangay official, kanya hindi sila naging voluntary surrender. Mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga magkakasintahan. Julius de Samboron, Radyo Pilipinas. At tukso, layuan mo ako. Ay, natukso lang daw. At natutulog sila, ginising. Oh, ito naman. Ito ha. Oh. Ay, sinabi na kasi, bawal umihi dito. Bawal yan. Oh, ito yung si Kolokoy, umihi sa gilid ng kalsada. Eh, ang problema niya, may dala-dala pa siyang shabu. Arestado. Hindi siya inaresto dahil sa pag-iihi. Inaresto dahil may karga siyang shabu. Narito ang report. Napahamak dahil sa pag-ihi sa gilid ng kalsada ang isang lalaki sa Banlat Road, corner Datuin Street, Barangay Tandansora, Quezon City. Matapos sitahin at katkapan ng mga napadaang otoridad ang 24 na taong gulang na si Christopher Valderrama, na bisto ang kanyang bitbit na 5 gramo ng shabu. Aminadong gumagamit ng droga ang lalaki na nagawa niya dahil umano sa problema sa pamilya. Pero ikaw ba'y gumagamit? Gumagamit po. Aminado. Mm-hmm. Saan mo kinukuha yung binagamit? Bumibili lang din po ako. Ayon sa barangay, may dati na din palang kalokohan si Valderrama bukod pa sa matunog ang pangalan nito na sangkot umano sa pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Kasi dati may case na yan, hinahanap siya ng taga Bikutan na parang yung pinasalo sa kanya yung sakyan. Hindi na nagpakita doon sa may-ari. Parang nagtutulak din po. Siyempre, pag nagbenta ka ng droga, siyempre, automatic naggamit na yun ng droga. Unang beses lang din daw nilang nahuli ang lalaki na nagpakilala ding mekaniko.
giit pa ng barangay. Seryoso sila sa pakikipag-ugnayan sa pulisya sa pagpapatupad ng batas kontra illegal na droga alinsunod sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinupuntahan po namin sila sa mga baybay nila na yun nga po na pinapasurrender namin sa aming barangay. Inaalam pa ngayon kung ano ang kabuuang street value ng syabong nakuha kay Valderrama. Julius de Samboron, Radyo Pilipinas. Alright! Eto pa! Talagang sunod itong sabagay. Talagang gumagana na itong drug war on drugs ng Pangulo. Di tulad nung panahon ng, alam nyo na, ha? Baliwala. Baliwala kang maririnig na ganito. Anyway, isang lalaki sugatan matapos madapa ng tumakbo dahil huliin siya ng otoridad dahil sa illegal na droga. Mabuti nga sa'yo, hindi pa nabagok ang ulo mo. Dalawang pamilya naman tulak ng Cebu kabilang din sa isang dosena ang inaresto sa magkahiwalay na operasyon sa Quezon City rin. Napakasipag ng QCPD ah. Narito ang report. Arestado ang dalawang pamilya sa magkahiwalay na operasyong isinagawa sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Nabilhan ng 500 halaga ng Cebu ang tinarget na sospek na si Crisanto Lampit, 40 anyos, sa may Santa Monica Street. Kasabot niya rin sa illegal na gawain ng asawang si Daisy Lampit, 40 anyos, at ang manugang na si Martin Bonifacio, 20 anyos. Anim na sachet ng Cebu ang nakuha sa mga sospek na aminado naman sa ginagawang pagtutulak ng illegal na droga. Para lang yung dutsaan. Sa apo ko, yung pinikita ko lang. Kaya naobligan na kami. Nagsasabi lang po siya kung saan ako pupunta. Kung sino yung kukunin kong pera. Sa St. Joseph Street naman sa natura pa rin barangay, huli ang mag-live-in partner sa isinagawang buy-bus operation ng pulisya. Apat na sachet ng Cebu ang nakuha sa mga sospek na kinilalang sina Edgardo Kea at Catherine Madrid. Pero gate ng mga sospek, bisyo lang nila ang pagbatak pero hindi naman ang pagtutulak ng illegal na droga. Gumagamit lang po, pero hindi po ako nagbibenta. Nasugatan sa tuhod ang isang lalaki matapos tumakbo at habulin ng otoridad matapos targetin sa isinagawang buy-bus operation sa Don Vicente Street, Barangay Bagong Silangan. Nakuha sa sospek na kinilalang si Milencio Ladao ang 5 sachet ng Cebu at ang buy-bus money. Matipid naman sa pagsagot ang suspect pero aminado siyang humihit-hit ng Cebu. Hindi. Oo. Gumagamit lang. Sa Pantail Street naman, anim na individual ang nilusob matapos makatanggap ng sumbong na may nagpa-pot session sa lugar. Kabilang sa naaresto ang tinuturong tulak ng Cebu na si Carla Marcaidan na dati na rin nakulong kaugnay din ng illegal na droga. Hindi po. Kahit kailan po hindi. Hindi po. Pero ayon sa otoridad, 5 sachet ng Cebu ang na-recover sa suspect at sa 5 iba pa. Maharap sa patong-patong na kaso ang 12 na-aresto dahil sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Weng de la Peña, Radyo Pilipinas. Sige! Cebu pa more! Wala talagang kadala-dala ito. Ha? At wala rin talagang kasawa-sawa ang mga otoridad na huhulihin kayo dahil yan ang order ng Pangulo ni Tatay Dig sa mga pulis. Hulihin kayong lahat. Mas mabuting sumurrender kaysa sa... Alam na this. Baka kaysa sa bumiyahi kayo pa heaven. Oras alas 11:30 ng umaga. Public service so muna tayo. Ay, isa pong OFW, kababayan ho natin, and actually, marami ito sila eh, 18. Aba pumirma doon sa... Ay, pumunta ho, ng Saudi. At ang pangako yata sa kanila, yung kanilang agency, ay Confederal... Nako. Recruitment agency, Confederal Project, Sus Mariusip. Sa pangalan na lang kagad, mukhang suitik na. Confederal Project Manpower Services Incorporated. Na pinirmahan ho nila na bilang mga kuwan yata ito, sila mga salesman sa isang mall, tindahan. Ang napagkasundoan, 1,000 riyal.
Which is about 13,000 pesos po. Equivalent, 13:1. Eh, pagdating doon, 9,000 na laang. Parang kulang naman ng 4,000. Anyway, nasa linya po na nga. Ay, nasa linya na. Andito sa aming studio ang ina ng biktima ng isa sa OFW. Si Aling Josephine Diaz Friles, ang ina ng OFW. Magandang umaga, Ma'am Josephine. Ay, magandang umaga po. Ano ang pangalan ng anak nyo doon? Ano, bali po, John Benner. John Benner? Apo. Ah, iba itong, si bakit iba na iba yan? Ah, ito naman, iba naman ito. Si John Benner. Aha. Nandito rin bilang complainant din, yung isa naman, na yung kapatid niya, ganun din, kasama ni John Benner Friles. Si Apples De Leon naman. Apples, yung kapatid mo, ano pangalan? James De Leon. James De Leon din. So, pareho silang kumpanya na nag-apply doon sa Confederal bilang mga, ma'am, ikaw muna, anong, bilang anong trabaho daw nila? Pwede po, ano eh, merchandiser po. Merchandiser sa isang mall sa Saudi. Saan sa Saudi ito? Sa, ano po eh, sa Riyadh. Riyadh, alright. Ang pinirmahan nila is magkano sweldo isang buwan? Kasi dito po sa, ano, sa company, bali, ang nakalagay po sa kanila, $1,000. Ay, 1,000 ano, real. Opo, 1,300 po sana. Wow, magkano po yun? So, matotal, 15,000. Mga 15. Tama? 15,000 ho. Kasi 13:1. Eh, kung 300 pa. So, mga 15,000 pesos. Tapos, pagdating daw po dun sa, ano, sa employer nila, ang nakalagay na lang po sa salary nila is 9,045. Okay, balikan dito naman tayo kay Apples. Apples, kasi kinakabahan si nanay, mga ninenervyos. Para namang ayaw ka mga nervyos na. Eh, nandito ka na, sagot na kita rito. Hindi ka na pwedeng habulin ng mga Arabo. Sipain ko pa yung mga hinayupak na yan. Anyway, Apples, yung kapatid mo na magano'n din ang reklamo. Opo. Yung naipangako na pinirmahan nilang kontrata dito sa Confederal Project na ito ay 1,000 real. Ang binibigay nila ay 9,000. So, kulang ng halos 6,000. Tama? Opo. Oo. So, yun, ang ginawa nila ngayon, gusto na lang nila umuwi dahil nga, parang niloloko nga sila. Eh, tama ho? Opo. Ba? Oo. So, ngayon, nasaan ho sila, Nay? Nasa Saudi po, sa Riyadh. Sa Riyadh pa rin. Oo. Nandun pa rin sila. Opo, nandun pa rin po sa kanilang tirahan. Tirahan? Opo. Ano sabi ng employer nila? Buti, pinapayagan sila tumira pa rin doon. Hanggang ano daw po yata, 90 days, sagot pa po sila. Kasi may provisionary daw po silang 90 days. Apos, lumapit na ba itong kapatid mo doon sa polo natin sa embahada? At anong sabi kung lumapit na sila? Lumapit na daw po. Ang sabi daw po, gumawa po yata sila ng sulat. Tapos yung pangalawang lapit po nila, pinipilit po nila na pabayaran sa kanila yung 10K. Bakit? 10,000 real? Apo. Para daw, kasi sa kanila daw naka-account yun. Anong naka-account? Bakit? Para saan yung 10,000 real na yun? Para saan nga raw yung 10,000? Para sa visa po. Sa visa? Opo, tsaka po sa ano. Bali, pinababayaran po sa kanila is 10,000. Sino nagpapabayad? Yung foreign recruitment? Opo. Yung FRA? Yung ano po, parang employer po. Employer? Opo. So, pauwin sila, kaya magbayad sila ng 10,000 real? Opo, parang kasi ayaw daw po sagutin ng agency. Kasi po, ticket lang daw po ang kayang sagutin ng agency. Ticket lang? Opo. Hindi ba nila sinabi na iba po yung pinirmahan namin doon, iba yung pinirmahan namin dito? Ayun po, pinaglalaban po nila, pero ang matigas po yung HR po doon sa Saudi. Oo. Basta pinagdidiinan nila na Saudi law ang pinapatupad dito, yun po ang sinasabi. Saudi law? Opo. So paano na lang yung pinirmahan mo dito? So wala nang silbi yun, ganun ba? Ganun yung sinasabi nila? Wala nang saysay. Opo, so kung pumirma ka rito, maski na sabihin $1,000,000 ang sweldo mo rito, pero pagdating doon, pag sinabi ng Arabo, sweldo mo piso, ala ka na magagawa. Opo. Jesus Maria Joseph, Diyos ko po naman, Panginoon kong langit, oo. Anyway, nasa linya ng aming telepono ngayon, si Remia Lagerder ng Confederal Project Manpower. Magandang umaga, Remia.
Magandang umaga din po, sir. Si Erwin Tulfo po ito. Live po tayo sa Radyo Pilipinas. Live din po tayo sa Facebook page ko po. Opo, dito po sa dalawang complainant natin, anong plano ho ninyo? Itong sina, anong pangalan nito? Sila, John Benner po. Si John Benner, Frilles, at saka si James DeLeon. Anong plano nyo na rito, ma'am? Kasi hindi yata sinusunod ng employer nila yung napagkasundoan, yung pinirmahan nila dito na 1,000 real. Mukhang 9,000 pesos lang natatanggap nila doon, na dapat sana ay 15,000 pesos, ma'am. Hello sir, tol po. Ito po si ano kasi hindi po yung utility lang po ako kasi sir, pero ipapasa ko po sir sa ano sa nagpapadala po doon. Kausapin ko, huwag kayo babayan. Sandali po. Sige. Mhm. Utility po. Hello. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Sino tong kausap ko? Si Mildred po. Mildred. Ano ang apelido, Ma'am Mildred? Montero po, sir. Montero. Ma'am Mildred, si Erwin Tulfo ito. Live tayo sa Radyo Pilipinas at live po tayo sa Facebook. Ano po, ma'am? Opo, sir. Ano ang plano niyong gawin dito kanila John Benner Frilles at saka kay James DeLeon na nasa Saudi ngayon na hindi po mukhang sinusunod ng kanilang employer doon ang pinirmahan nila dito na 1,300 real lang ngayon, ang sinisweldo lang daw nila doon dahil sabi ng Saudi law raw, 9,000 pesos na lang ang equivalent. Paano ho ito ngayon? Anong pangalan, sir, ulit, ng dalawa? John Benner Frilles. John Benner... Frilles. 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 Yes. F-R-I-L-L-E-S. Yung isa naman, James DeLeon, na pinadala ninyo ng mga merchandiser noong September sa Riyadh, Saudi Arabia. James DeLeon. Aha. Sir, sandali lang po yung may handle talaga na staff namin ang kakausapin mo kasi sila ang nag-deployed niyan, sir, ha? Sandali lang, ha? Bilisan lang, ma'am, natin. Sige, hintayin ko na. Sana. Pasa na naman ang kwento. Diyos ko po, ano ba ito? Uh-huh. Yung kanina, utility ang sumagot. Ngayon, ito, yung nagde-deploy ngayon, may isa pa talaga nagde-deploy. Aha. Baka naman bumalik na naman tayo sa utility nito. Aha. Tawagan mo na yung OWA or POEA. Oo. Hindi ba kuha na ito? Suspendido. Suspendido na yata ito. Itong sabi nila, suspendido na ito. Bakit nag-ooperate pa itong mga taong ito? Di ba sinabi niyo, suspendido na ito, sabi ng POEA? Bali, nung last Friday po sana tatawag ako para malaman ko po kung suspendido. Kasi yun po ang sabi ng POEA sa akin, isususpendihin po. Sususpendin. Yes, hello. Hello, yes, good afternoon. Yes, good afternoon. Who am I speaking with? Norberto, sir. Norberto, Greg, sir. Norberto, ano po? Gregorio, sir. Norberto Gregorio, oo. Sir, matanong lang, ano po, yung dalawa po ninyong dineploy si John Benner Frilles noong September at saka James DeLeon sa Riyadh, Saudi Arabia bilang mga merchandiser, hindi raw po, hindi po yata sinusunod ng FRA, ng employer, yung napirmahan nila dito na 1,300 real na dapat sari mga 15,000 pesos, 9,000 lang ang binibigay sa kanila doon. Yes, sir. Actually po, sir, nakausap na po namin yung employer niyan. Sinesettle na lang po lahat yung kailangang isettle doon. Anong ibig sabihin? Bali, sir, pag nasettle na lahat... Anong ibig sabihin nasettle? Anong sinesettle, sir? Yung mga kailangang bayaran doon, sir. Bakit ito magbabayad sila, sir? Kasi, hindi po. Bali yung dito sa agency, sir. Yung kailangan isettle namin sa kanila. Kasi bali, ginastusan po sila ng employer. Okay. Nampaalis namin sila. So, yung mga settlement po, kailangan hindi, namin. Hindi, ganito, sir. Bakit ito hindi sinusunod ng employer doon? Yun nga po, sir, ang ano namin. Ngayon lang namin na ano sa kanila yan, no, nandun na sila. So, yun ang in-advise namin sa employer.
Kinonter namin po. Okay, ganito. Gusto na lang umuwi nito mga ito. Paano ho ito ngayon? Sino ang sasagot? Eh, 10,000 real daw ang hinihingi ng Arabo doon. Opo, kinakausap po namin ng employer. Kami po ang magsasettle niyan. Kailan ho kaya sila makakauwi, sir? Sir, yan po, hindi ko masasagot sa inyo kasi... Bakit? Bali, yung boss ko po ang kumakausap. Boss nyo naman, nandiyan ba yung boss mo? Baka, kasi pangatlo ka ng kausap ko, primero yung sumagot, yung utility, tapos secretary, tapos ikaw, ngayon yung boss mo. Sandali lang ha, lang Norberto, dahil sige nasa po linya ng aming telepono. Teka muna, ticket lang daw kasi ang sasagutin ninyo eh. Paano yung 10,000 na sinisingil hinihingi ng Arabo? Sir, kaya nga po hindi ko kayo masagot dyan kasi yung boss ko po ang kausap ng employer mismo. Alright. Apo, apo. Yung boss mo. Apo. Pero ikaw yung isa sa mga nag-deploy, tama? Stop lang po. Stop po ako. Sa recruitment po ako. Ah, recruitment. Apo. Pero alam mo yung kontrata na yan, yes, tama? Po, alam ko po yan. Sandali lang, Norberto, ha. Nasa linya si Sheila Aguilar ng Advocacy and Social Marketing Division ng Overseas Workers Welfare Administration. Okay, Ma'am po. Sheila, sandali lang, Norberto. Huwag kang magmo ibabayan, ha? Apo, sige po. Ma'am Sheila, good afternoon. Good morning. Good morning din po, sir, at sa ating mga tagapakinig. Nasa linya po ng aming telepono si Mr. Norberto ng Confederal Project Manpower Services. Nandito rin sa studio naman namin ngayon yung ina ng isang OFW at saka kapatid na yung pinirma nilang kontrata dito sa Confederal Project Manpower bilang mga merchandisers sa Riyadh, Saudi Arabia is 1,300 riyal. So, kung susumahin sa pesos, mga 15,000 pesos daw. Pero pagdating doon, ay sabi ng Arabo na employer, eh, Saudi lo tayo. So, parang binaliwala yung kontrata dito ng Confederal, 9,000 lang binibigay. Gusto na lang nung dalawang pobre umuwi, ni James at saka ni John Benner. Pero sabi ng employer, hindi, bayaran yung 10,000 na real na ginasta ko. Dahil ang sasagutin lang ng agency nyo i-ticket, may utang pa sila. Sabi naman ng agency, sabi, babayaran naman daw nila. Pero ang tanong, kailan? Eh gusto na po nitong dalawang umuwi, ma'am. Ay, may mga pamilya naman. Dito na lang sila magbabaka sakali at maghanap ng trabaho. Kasama pa nila yung pamilya nila. Tama. Opo, sige sir, ipa-follow up po natin yung kaso niyan. Kasi nabanggit po sa akin kanina na nakapunta na po pala sila sa Polo. Ano po? Uh-huh. So, i-follow up natin sa Polo kung ano na yung pinaka-latest na napag-usapan ng OFW at ng agency doon. Mm-hmm. O kayong employer. Pero po kasi... Wala raw na pag-usapan, ma'am. Sabi dito ng ina ni James Benner, ni John Benner, wala raw na pag-usapan. Ang sabi lang... Walang, sabi raw, tawagan nyo sa Pilipinas yung mga contact ninyo, tawagan ninyo yung agency, tawagan nyo si kung sino-sino yung mga pinapatawagan dito, ang mga hinayupak na Polo na yon, gagawin yung t-shirt na lang yung mga hindut na yan eh. Pram Polo, gagawin kong t-shirt na lang yan eh. Mga bastos. Hindi po pwedeng ganun, sir. Ano ho, tamay ako, itatawag ho namin yan sa Riyadh para humakakuha ng update kasi hindi po pwedeng ganun ang isagot natin na dito po. Dito ho pinapasa, ma'am, ng mga buwang na yun eh. Ewan ko anong silbi ng mga demonyo na yun. Di kung ganun, pauwi na lang dito yung mga hinayupak na yun. Ano, paano tayo mariresolba ito? Kung nga problema doon, tayo magre-resolba dito. Itong agency. Binaliwala yung kanilang kontrata ng buang ng mga Arabo dahil Saudi law daw ang sundin, hindi Philippine law. Meron bang ganon, ma'am, Sheila? Is there such a thing? Yung pinirmahan ni OFW dito is hindi na ika nga valid doon sa Saudi dahil because of the Saudi law? Nako. Sir, ang kontrata po, binding po yun. So, kung pumirma ang OFW, pumirma din po ang employer, kailangan hong sundin mo talaga kung ano yung nakasaad doon sa kontrata. Ngayon, sir, kung may breach of contract po, valid ground po yun para mag-request ang OFW na i-repatriate na siya. So, kailangan talaga makumpel natin ang kanyang employer, ang kanyang agency, para mapauwi itong mga worker po na ito na-affected. Kasi kung ganun nga ho, okay, hindi maayos, walang kita, kawawa ho talaga yung pag-. Pero for now, ma'am, pwede bang i-pull out na ito? Pumunta na muna doon sa mga shelter ito kasi nandoon pa sila sa employer na nakatira daw, ma'am? Sige, i-request natin yan, sir. I-request po natin doon sa mga officers natin sa OWA, doon sa Riyadh. Wag na sa Polo, ma'am, dahil wala mga silbi yung mga hinayupak na sa Polo. Okay.
check po nila kung ano yung status nito at naibigay yung assistance na nararapat. Sige. Po para ma-resolve na natin ang alright, ma'am, ganito na lamang. Papuntahin ko itong dalawa, ma'am, dyan sa inyo para makuha ninyong complete details, ma'am. Ano po? Mamaya okay. Siguro bukas, ma'am, para makuha ninyong complete details para may makaalis sila doon, temporarily makapunta ko sila sa shelter. Eh kasi opo, hawak daw po yung passport ng Arabo, ma'am, eh. Yung passport nitong dalawa. Opo. Ibali, sir, may bigyan po sila ng assistance ang mga officers po natin sa OWA. Sa OWA. Para ho, opo sir. Para sige. Ho, ma-resolve natin ang kaso. Sige, ma'am, salamat po. Tatawagan namin si Secretary Abelio. Thank you, ma'am, for your assistance. Okay, papuntahin nila namin po itong si nanay at saka itong si ate sa inyong OWA. Tanggapan dyan. Opo. All right. Opo, sir. Okay. Thank you po, Ma'am Sheila Aguilar. Mr. Norberto? Yes, po, sir. Okay, narinig mo naman yun. Ano po? Apa. So, ang kaya nyo lang sagutin ay yung ticket, pero yung hinihingi. Bakit nga pala kayo nagkautang ng 10,000 dito sa Arabo na ito? Sir, actually, parang overpricing yung ginagawa nila sa mga nagastos nila ng ikama, mga visa, mga ganyan sila kasing inaano sa may kaya. Inaano namin sila, kinokontest namin yun, bakit ganun kalaki? Oo, may malaki ho talaga. I mean, hindi naman ho tayo sangayon. But anyway, sige, i-ready nyo lang ho dyan yung inyong ticket. Pero siguro sa kailan kaya ninyo mabayaran? Pwede mo matanong sa boss mo, kailan pwede bayaran ito? Kung kailan mabayaran yung mga... Wala pa po kasi yung boss namin dito. Oh, matagal na ro pala ito. Buwan na po ang pinag-uusapan, na pag-uusapan hanggang ngayon, wala pa po. Ma'am, teka muna, September lang na-deploy anak niyo eh. Opo, September. September. Tapos, ano? September 15 po. September, tapos October, nung, ma'am, dalawang buwan pa lamang, ma'am. Opo, tapos ng October po, nagpunta na po sila ng polo noon eh. Oo, eh kaso walang nagawa ang polo. Opo, tapos ngayon, sabi walang na po, silbi. Pag-uusapan nila, hanggang ngayon po talagang hindi po nila mapag-usapan. Wala, wala ba kayong bayaran? Budget na, Norberto, para mabayaran na yung Arabo? Sir, yan po kasi sa boss namin. Boss talaga. Na ninyo? Actually, nag-resign po yan, dalawang yan, November 2 pa po. November 2? November 2 lang po. Kasi nga naman, kahit ako naman ho siguro, sir, yung pinirmahan ko, ganito, tapos isisweldohin ko, ganun. Hindi naman ho ako papayag, di ho ba? Kaya inaayos din namin yan, sir. Okay, ma, pero kami ho, salamat na rin. At papano, nakausap namin kahit niyo tinatakbuhan ito. But anyway... sige, Mang Norberto, kayo kukontakin namin, sandali lang, ano, at sige, baba mo muna at tatawagan ka na lang namin. Maraming salamat sa iyo, Norberto Gregorio. Ma'am, sandali lang po, tatawagan ho natin si Secretary Bebot Bello, ano po, ng Department of Labor and Employment, ano, para tingnan natin kung anong aksyon, kasi sinasabi ng polo, ang hindi ko lang nagustuhan dito, sinasabi ng polo, tayo mag-ayos ng problema na ito dito. Gano'n na ba ang pagkasabi ng mga loko-loko na kasi nga po, hindi taga hindi Philippine nila Overseas eh. Labor Attaché? Ano sabi? Hindi po kasi maayos dahil yung employer nga daw po nagmamatigas. Okay. Yan po ang sabi. So ang sabi ni Polo Officer, dito ayusin. O, humingi na lang daw po ng tulong sa mga pamilya kung ano. Kasi nga po ayaw nga daw po anuhin ang employer tsaka ng agency. Bali, ano po, sila po yung ginigipit nila, ayaw nilang pakawalan sila dahil po sa perang 10,000 riyal na yan. 10,000 riyal? Oo, yung 1071 na riyal. Okay. Alright. Ma'am, ganito ho ang gawin ho ninyo bukas, mamaya, kung may oras ho kayo, yung OWA, antayin ho kayo di ma'am kanina, kausap po natin para maibigay ho ninyo yung, ni Ma'am Sheila yung details or kung hindi, bukas umaga ho, para makuha niyo yung details at masabihan ho nila yung OWA. Ano po? Okay. Yung polo nila. Hindi lang, kung hindi lang yung polo, yung OWA, may mga OWA po sila, staff doon. Ang importante, ma'am, maialis ho sila doon. Baka magka-problema pa. Pero I'm sure, hindi ho kagad makakabalik basta-basta eh. Dahil kung hawak naman ang ikama, magkaka-problema tayo. Ano po? Kinuha na po sa kanila yung ikama. Bali, ID lang po. Temporary kaya ID nga po, lang siguro po. Ang gagawin talaga, ipapadala na lang ho siguro, gagawa ng paraan yung OWA ho natin, ha? True OWA nila doon, yung OWA doon na kaysa sa polo, yung polo, alahong silbi. Ganun na lang siguro, ma'am. Ano po? May tutulong natin, ilalapit ho natin sa OWA. Sabi nga naman ni Michelle, sila na ho ang bahala. Ano po? Apo. Subukan naman natin ang OWA. Ano ho? Usually ho, OWA ho yung... ang nagpapauwi ng mga kababayan natin. Apo. Alright, salamat po. Salamat, ma'am. Oh, salamat, ate. Ano salamat po? Alright. Alright, bayan, oras, alas 11:50 na kumaga. Diyan lamang ho kayo. Alright. Alas 11:52 na ng umaga. Ito pa ho yung isa pong problema.
At nilapit to sa atin mga estudyante na mga graduating sana ngayon taon sa college. Ah, dyan sa Academia de San Lorenzo de Maala Incorporated. Dyan sa San Jose del Monte, Bulacan. Aba, kompleto na ang requirements pero hindi pa rin daw makakagraduate dahil hindi na ipasa ng school ang grades sa tatlong subject. Naku! Sa CHED, kaya pinagbabayad sila ng 16,000 per subject at kailangan pang i-retake. Maling grade naman ang inilagay kahit na nag-exam at nagbayad ng tuition. Ano bang eskwelahan ito? Sus Maris, at nandito sa aming studio, itong mga estudyante, itong mga mag-aaral, si Ana Dayan Gaita. Magandang umaga, Miss Ana. Magandang umaga rin po. Anong year ka na? Fourth year po. Anong college course? Business Administration. Business po. Administration. Ilang subject ang kulang mo raw? Bale, apat po yung, ano, yung wala ko pong grade. Pero na-take mo na exam, lahat na isubitin na, kompletos retados na. Opo. Nagbigay po kasi ng grade yung professor ko. So, uh-huh. Bale, ang nangyari po kasi is, nag-stop ako, kababalik ko lang po nung August. Ay, nung second sem, October actually. Okay. Tapos, ayan, may tatlong subject po ako sa kanya na blanco nung kumuha po ako nung grade nung May. Oh. Tapos, tinanong ko po siya, sir, good morning po. In-inform ko siya na, bakit sir, wala po akong, ano, wala po akong grade sa inyo, yung tatlong subject ko. Tapos, sabi ng professor ko, ala, anong subject yan? Tapos, sabi niya, eh, di sinabi ko po yung, ano ko, yung major ko, yung, ano ko. Tapos, sabi niya, okay po. And then, in the morning po, sinide niya sa akin yung grade ko na ginawa niya. And then, inassure niya ako na naipasa niya na daw po sa school. Ito po, yung mga grade. Naipasa niya na sa school yung grade mo? Opo, so, may grade ka? Opo, may grade po ako. Okay. Nung tatlong subject. Anong sabi ngayon naman ng school? Ang pag nung nag-evaluate na po kami nung Wednesday lang po, nalaman ko po na blanko po yung tatlong subject ko na dapat. Bakit daw? Grade. Kasi daw po, hindi po ako nakalagay dun sa record na binigay ng professor ko na may nakasama. Oy, pero sinabi na professor meron daw ah. Yun nga po yung ano. So, ang ginawa po ng school namin, sabi nila sa akin, hindi ako makakagraduate kasi nga po kulang ako ng bale 12 units. Oy, hindi, pero nagbigay naman yung professor mo. Opo, nagbigay professor nga po mo yung professor ko ng grade. Yun po ang hindi ko po alam kung bakit po wala akong grade dun sa ano, in-evaluate na po kami. Okay. Late na po kasi sila nag-conduct ng evaluation. Ngayong Wednesday lang po. Ilang months na lang po, graduation na po namin. Graduation, sayang nga naman. Okay, dito naman sa kabila. Alright. Ano naman ang pro? Ano ang pangalan mo, Iha? Shenny Ann po. Shenny Ann, okay. Graduating ka din? Opo, anong course? Business Admin. Business Admin, doon din sa Academia de San Lorenzo. Opo. Ganun din ang kaso mo? Opo, pero yung grades ko po, naging INC po. Na incomplete? Bakit? Nakapag-exam po ako, may permit po ako, nakakapag-pirma po ako sa propesa, pero INC rin po yung ginawa nila. Bakit daw? Anong sagot ng eskwelahan? Di mo ba tinanong? Bakit ako incomplete dito? Wala po silang sinabi. Basta po ang sabi po nila, wala po raw akong record sa school. Wala kang record? Opo. Pero INC po nilagay nila. Ayun nga po, pinagtataka ko, ba't INC po nilagay? Wala kang record sa school, pero merong ang grade na incomplete. Oh. Oh, paano mga bulong nga ito? Ano? Masakit sa ulo nga ito. Diyos ko po naman, Academia de San Lorenzo de Maala. Oh, may santo ba na de Maala? Ha? San Lorenzo de Maala. Wala man ako. Alam ko, apelido yung de Maala na yan eh. Bakit man naikabit dyan? Mm-hmm. Anyway, tinatawagan ho namin itong Pangulo ng San Lorenzo de Maala Incorporated na si Edna de Maala. Ayun, apelido pala nila, kinabit nila kay this San Lorenzo. Aha. Hindi pa ho nasagot. Gayon din ang Commissioner on Higher Education ng Region 3. Ay, ringing lang. Alright, sandali lamang ho. At ilalapit ho natin ito sa CHED. CHED ho ito eh. Hindi ho ito Department of Education, kundi CHED. Alright, tinatawagan na rin natin itong CHED dito sa Executive Director na Commissioner on Higher Education. So, ang paano nyo nalaman, bago nyo na siguro nalaman, paano nga ninyo nalaman na ikaw hindi makakagraduate? Nag-check ka?
nung ano po, nag-conduct po sila ng evaluation po. Ngayong, nung Wednesday lang po. Okay, tapos nalaman mo doon na wala. Opo, na wala po akong grade sa apat na ikaw school. Lang ba ang may, at saka siya may problema? Yung ibang mga klase mo, meron naman? Meron pa po. Kaso ano sila, yung sinasabi, pag isang subject po lang yung kulang is sinisingil po nila ng ano 17,000 plus kasi po para po sa i-retake yung subject na yon. So bali ang ibabayad nila sa subject na yun is 17,000 isang subject. Tapos po i-retake mo ng isang sem na naman. Parang yun po yung bayad nyo po sa ano. Hindi po, ngayong sem po ihahabol nila po. Parang i-enroll mo rin siya. Ngayong sem. Aba, i-doble-doble na yun. Opo. Ang rason po kasi nila kung bakit po ganun kalaki yung sinisingil nila is parang special na po kasi bago na po yung daw yung curriculum ng college ngayon. So, ano na yung curriculum? Ewan ko po, mga bago na daw po kasi yung mga subject nila ngayon. Tulad so, ng, anong course mo? Business Administration. O ganun din naman yung course ko, bakit ano nang pinagkaiba ngayon? May mga science na ba dyan? Hindi ko po alam sa ano mga subject naman dyan? Eh, kasi, dapat puro kung business ad yung major mo, dapat puro mga business yung mga kuhan mo, di ba? Human Resources major po kasi kami. Tapos yun. Okay. Hindi ko po alam sa school namin eh. Tapos, ano na po sana, i-re-retake. Kaso po, ang unfair naman po, magbabayad kami ng gano'n. Exactly. Bakit ako magbabayad? Di ba, Nay? Ko, sir, kasi, binigyan ako imagine, may grades ang pamangkin ko. Okay. Kung, ito po, proven po, kasi, pinaprint ko po yung, ano, yung mga communication nila sa professor. Ngayon po, kasi blinak na sila ng professor. Alright. Ngayon po, ang consequence po, ipinapasa po nila sa bata. Okay. Imagine po, ang pamangkin ko po, sinisingil po ng 64,000. Bakit? Para po sa apat na para subject. Para daw po, apat na subject. Itong, ano, to. Sabi ko, bakit ka papayag? Eh, meron kang grades. Oo. Pero mano ng professor. Mm-hmm. At isa pa, bakit i-re-retake? Magbabayad kami ng anak, magpubuno ulit siya ng isang semester. Exactly. Kahit ho ako, hindi ako papayag. Oh. O ikaw naman, alam na rin naman ang magulang mo ito na incomplete yung binigay sa iyo ng grado. Opo. Oh, sinabi ko naman. Anong sabi naman nila? Ayun nga po, isumbong ko na lang po dito. Alright. Alright. Okay. Si Director Abua ng Commission Higher Education Region 3, tinatawagan ho namin. Gayon din itong si Director Cindy Har. Wala ba tayong number ni Kuad, yung head ng CHED, si Professor, sino ba yun? Oo. Ah? Oh, Joe Dibera. Oh, wala ba? No, not answering din si Professor Dibera ng yung school, wala rin. Ay rin sumagot ng school. Alright, sige, ganito ang gagawin natin. Aha, okay. Ipapuntahin na lang siguro ito sa CHED mamaya, dito sa main office na, oo. Samahan na lang siguro ng tao natin, pumunta dito sa CHED. Ma'am, ganito na lamang, hindi mo nagsasagot ito dahil nananghali na siguro, baka nagugutom na sa ulcer ito mga hinayupak na ito. Ayaw na sumagot ni Direktora Cindy Haro, ang OIC ng CHED Maine, at itong sa Region 3, baka gutom na at hinihimatay na sa gutom si Direktor Abua ng Region 3. Ganito na lang ma'am, papasamahan ko kayo sa tanggapan mismo ni Professor, ni Direktor De Vera, ang hepe po ng CHED, at doon ho tayo magre-reklamo. Ano po? Ayaw magsasagot nito mga bataan niya. Mismo po, papasamahan ko kayo doon sa opisina na mismo ng CHED dito sa main office sa Maynila. Ano po? Okay. Sige, sasamahan ho namin kayo para doon ho mag-file ng reklamo. Ano po? Dala mo ba yung mga papeles mo rin dyan? Okay, yung, very good. Oh, yung mga grades mo? Yung ano lang po, permit po na katunayan po nagpapa... Pero nag-exam ka? Opo, nag-exam po ako. Nag-exam pero incomplete ang binigay sa'yo? Opo. Wala sila sinabi, di mo ba tinanong na bakit po ako incomplete nag-exam ako, completos recados? Parang ang binabasehan po nila yung binigay po daw ng teacher. Yung teacher, hindi kayo yung teacher ninyo. Isa lang ba yung teacher ninyo? Magkaiba? Magkaiba po. Hindi kayo, baka mga teacher ninyo may problema nga naman talaga, hindi rin. Hindi rin po, kasi po nakikita naman po nila nang pumapasok kami, nag-exam naman po kami. May mga attendance din, ano? Opo. Alright. Sige, ganito na lang, ma'am. Ano, para ayaw magsisagot ng mga ito. Papasamahan ko, pagkatapos ito ng programa, pasamahan ko kayo sa CHED mismo. Ano po? Okay lang. Alright, mga bayan, alas 12, 2 na po ng tanghali.
Ay, kami ay pansamantalang papaalam na muna. God is good all the time. Ako po si Erwin Tulfo. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang umaga. Bayan!